Hello! Magandang buhay sa lahat! Isa ka rin ba sa nag-worry sa kalagayan ng ating bansa ngayon dahil sa Omicron variant na ito? Kakatakot diba? Dahil super taas ang positivity rate. Halos lahat ng kabahayan may sakit. Tapos nagkakaubusan ng paracetamol, magamot sa ubo, gamot sa sipon. So nakakapanik, diba? Lalo na kung may kasama kang bata. Lalo na kung may kasama kang sa bahay na may comorbidities, diba? So ako talaga is mas naniniwala ako sa mga herbal medicine. So mahilig talaga akong mag-research tungkol dyan sa mga herbal na bawang at saka isang tablespoon na honey. So kaya hindi talaga ako nawawala ng honey. Kasi yung honey kahit saan pwede siya, di ba? Antioxidants siya. So nito ngang after ng New Year, lahat kami nakaranas ng sore throat. So, yun lang ang ininom namin. Dinikdik na isang pirasong bawang at saka honey. Sa awa naman ng Diyos, wala namang lumala. Kaya talagang subok ko na ang honey garlic. Talagang saka yung dati yung mister ko is chain smoker siya at alcoholic. So noon super payat niya at hindi siya nawawala ng ubo na may plema. So ginawa ko, pinainom ko rin ng diniting na bawang sa kahani. Sa awa ng Diyos ngayon, wala na, hindi na siya inuubo. Dati naging vitamins siya na ang soul milks. Dahil nga hindi siya nawawalan ng ubo. Malami mahamugan lang ng konti, may ubo. Ganun siya noon. Mula nung pinainom ko siya ng diniting na bawang sa kahani, sa awa ng Diyos, hindi na bumalik. Subukan ko talaga sa akin, sa pamilya ko talaga. Yung apo ko magkulito. Ito din apo ko na to, bago magpasko siya, nagkaroon siya ng sore throat. Nagkaroon siya ng sore throat. Hindi talaga siya nakatulong magdamag sa sakit ng lalamunan niya. Tapos kinabukasan nagsisipon na siya. Tapos may dry cough na. Yun, pinainom ko din siya ng diniktik na bawang at saka honey. Sa awa ng Diyos na hindi na lumala. Hindi siya nilagnat. Kaya, kahit sa bata, di ba? Kaya niyang inumin yun yung diniktik na bawang at honey. Ganun kagaling ang apo kong ito. Di ba? Gumaling ka dahil dun sa bawang, no? Yes. Ba, yes po. Kaya kami? Sino? Ano mo? Lola. Wala, ipakita ko kay daddy mo. Ayan, Ito, ipakita ko kay daddy niya na dahil sa diniktik na bawang at honey, gumaling yung kanyang ubo or sore throat. Di ba? Yes. Thank you, Lord, for the wisdom. Panahon pa ng flu. Buti na lang yung pamilya ko is may flu vaccine, may pneumonia vaccine, at fully vaccinated na kami lahat sa COVID, maliban doon sa 2 bata. So napakalaking tulong talaga. Napakalaking tulong talaga sa kalusugan natin. Tamaan ka man ng COVID, at least may panlaban na hindi ka magiging. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Plus up, plus up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no, never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute.